Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, petsa 22 sa bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta na kamo mga suki namon nga matagpalmati sa kahanginan, hindi lamang sa online nga mga followers, nga mga nagatutok na paagi sa Facebook Live, amo man sa YouTube, kundi sa mga listeners namon nga nagamonitor na via on air, no, mga nagamonitor sa ila transistor radio, sa ila sinimonitor sa salakyan dira. Oh, how do you do? Kumusta kamo mga suki namon nga mga tagpalamati? Libat na naman kita nga magapangalagad sa inyo until 9:15 in the morning karon iyang Huwebes, no? Take note ha, ika-apat na ini nga Huwebes sa ika-apat man nga bulan karon nga 2021. Medyo nagaguom ang aton sitwasyon diri sa Metro Bacolod, no? Medyo nagagalom kita. In fact, kagabi nagtupa ang ulan, no? Hindi gid man malawig pero siling ko gani mayo ni kay at least nagtupa ang ulan, no? Medyo mabulubugnaw ang aton sining nga tiempo. Pero bisan pa man nga medyo magulugal umon ang aton sinipanahon, bisan sa kapihan kaina, aga pa, bumainit na yung istorya parte sa politika. Karon nga adlaw, isa sa mga balantayan ta, amo ini ang patigayunon nga pag-transfer sang voters registration. Actually, normal malang na siya mo, no? Ang pag-transfer sang voters registration, normal ina kag depende ina sa desisyon sang isa ka individual nga luyag magsaylo sang iya voters registration. Hindi gin man niya gani dako gin nga issue or dako gin nga sahi sang balita. O galing lang kaya mag-transfer sang iya voters registration, hindi ordinaryo, kag hindi lang niya simple nga individual o kon persona. Ang mag-transfer sang iya sining voters registration, karon nga aga kilala, no? Kilala nga politiko, kag malawig sa serbisyo bilang kongresista sa ikatatlo nga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Amo nang kinalain kag kasignifikante sang karon nga adlaw iya, no, nga desisyon ni former Congressman Albi Benitez. Now, tidamo spekulasyon, damo mga question, bala na no ining matabo. Ang pagsulod, pagtransfer bala sang voters registration ni former Congressman Albi Benitez, sinyales na ini, ngayon siya ang may ganaman sa pag-entra sa arena sang politika sa syudad sang Bacolod. Kon sa mga linuto, paamuning hot
menu kaina mo. Amo ning mga menu nga ginaistoryahan kaina sa kapihan. Grabe mo. Damo-damo gulpiada sa mga political analyst. No? Damo-damo gulpiada sa mga ara sa kapihan ang political analyst, mga nag-analyze ang dalagan sa politika dis Bacolod mo. In fact, karon nga aga, pagbukas ko gid, kundi normal ang ginahimo naton early in the morning, pagbugtaw mo gid, aside sa pagpreparar sa kugalingon mo, pagpaligo and all, pagkatapos pagpangamuyo mo kung kagaisa, samtang ka preparar ka maglakat sa imo trabaho, mabukad ka gid sa imo Facebook mo, sa imo sa social media, makita mo kung pagbukas mo gid sa Facebook mo, kay napuraw lang tanan politika mo. Kung di nagligan nga daw to, daw nag-take over o kung ang bandwagon effect kag ang makita mo halos tanan gaguluwa sa bahin sang Facebook ang community pantry, no? Ang community pantry inis nakita ko yan nami gidman ang kapin pagid ang tinutuyo, ang konsepto gay ng bayanihan agod nga magkabulig sa isig kapariho bla. Nami to siya. No, pero pagkasulod kag pag-confirm partiya sa pagsaylo sa voters registration ni former Congressman Albi Benitez, pamatyagan ko doon natunaw gulpiada mo. Doon natunaw gulpiada ang mga balita kag ining mga kuan bala no naga-pop up sa social media sa Facebook about the community pantry. Tiyan mo na no ang mga sitwasyon diri sa Metro Bacolod. Ano pa gid ang aton istoryahan karon niya nga aga. Now, speaking of community pantry, may ara sang mga guidelines sa ginset karon ang EOC diri sa Bacolod. Istoryahan tayo na dugay-dugay no Bacolod or Aksyon Radio Bacolod sa palabuton nga Sabado, Abril 24, may ara man kami program, no? Traveling community pantry makadto niya sa community nga magadalaman sa mga pagkinahanglanon nga i-provide sa public. Karon discuss ta lang dugang kag nagabaton man kami sa luyag mag-amot o kon mag-donate nga amo ni ang idulong sa tagsa ka mga komunidad nga nagakinahanglan. Oy, nanutuloy, hindi siya magsulod, be? Alas 8:10 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Naunahon ko lang niyo, kay luwas iya sa istoryahan ta parte sa pagsaylo sang voters registration, may nagutik sa akon kahapon nga mga minitingay, parti politika nagumpisa na. May isa gani kuno ka politiko man nga naglabay da sa may reclamation, nagligad nga gabi, ang tanan nga nagapanyapon to, libre. Grabe, no? Sili ko nami kung lapit eleksyon. Kaya kung matsambahan ka sang isa ka politiko, malabayan ka, pati pagkaon mo, libre. Tinormal na siya, no, sa politika. Para at least, ang tao, bala makita nyo, kayong klase tao ni, kayong klase politika, or politiko. Now, magluwas sina, istoryahan taman karon kay may mga sulat to nga ginpadala si Councilor June, no, parte sa IPM kag iban pagin na mag-concern diri sa Bacolod City. Plus nga nagaisahanon Lone Ranger, nagaisahanon nga oposisyon, no, dira sa City Council si Councilor Wilson John Gamboa Jr. na lang, no? Tikapon, grabe, mainit ang diskusyonan na dito sa sesyon sang konseho. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Sir, may agasi mo. Kumusta ka? Sir Art, may agaman kag sa tanan-tanan ni nagapamati. Okay kita. Okay kit, salamat. Salamat gid sa time kay siling ko nagtawag ko sa imo kay actually kundi after the confirmation the other day ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano sa Action Rex di kadamo dayon sa nagpinanawag bala singla ay maayo gali na kay may ara na desisyon si
former Congressman Albi Benitez nga magkambyo o magsaylo sa iya voters registration diri sa Bacolod City. Ti ang ginalantaw sang mga botante sang publiko, once nga isa ka tawo magsaylo sa iya voters registration, duwa lang nakbagay mo, no? Basi kon mas mapo sa iya kung dili na siya mangin botante sa Bacolod. Number 2, kung mo politiko ka, may dudagin nga mag-intra ka sa politika for Bacolod City. Now, since nga prior sining mga desisyon o nagluwa ng balita and confirmation nga ti matransfer ginman today si former Congressman Albi Benitez, noon naman nga ti si Councilor Wilson Jun Gamboa sa mga gatherings sang grupo nanday Stephen Paduano ni Congressman Caraps do inupdanay magkamuda mo kag makonsider nga do isa ka mas malapit man nga kalyado nila. In fact, may mga ngalan pa sang politiko nga naguluwa nga kuno mangin katandem, mangin amuna, pero hindi pa naton may baluhan kung ano gid exactly. Now, amo na nga nagtawag kami si Imo man, sir, kay siling ko, politika na ni, actually, October na nga daan ang filing sa COC. Tell us, na ano mga naibaluan ni Councilor John Day? Okay. Sir Art, inang ang pagsaylo sa voters ID ni or voters registration ni former Congressman Albi, hindi man natin manigar natin ilang ancestral home. May balay na sila sa may Mountain View, ang ilang farmhouse, ara man sa may Alangilan. Okay. Taxpayers man na siya sa siyudad sa Bacolod. So, kapabalo man siya sa aton nga ang iyang opsyon abierto magpadalagan diri sa siyudad sa Bacolod. But nothing is final yet until October 8. Between now and October 8 because ang filing niya is October pa. Okay. So, hulat na to na. Kasi wala naman sang posisyon na talaganan ating sa first district si former Congressman Albi Benitez. So, inita na tanan abierto yung option niya. Ayan, mahaboy niya sa patat sa politika diri sa siyudad sa Bacolod o hindi. But the final reckoning will be until October 8. Pero since nga hindi tumalikawan, no, politika nagiman, political season naginman ini nga tuig ya maumpisa na gini whether we like it or not, especially nga ti filing sa COC. May mga aran naginman grupo, sir, nga nag-approach sa imo since nga ikaw nga dan last termer ka naman nga kwaon ka bing mga in part sa sining team, daway pa mga amo na nga sugilanon subong? May ara, sir, po that is subject sa gihapon for confirmation. Pero ka, sir, ang hapon niya nga pagtanaw between now and October 8, a lot of things pwede pa matabo mo. Okay, so may mga feelers, but it is too early, in fact, for me to confirm kung ano gid bala ang akon man niya na pangunahuna o kung ang ako man niya bing na desisyon. Damo sang damo ng mga options available sa akon mo nga ginahatag. Puti siling ko those are all subject for discernment. Now, ano lang ambal ko sa grupo. I will discern. Lawig ka sa politika, sa filings, Sir Art, would you believe na in fact, too early pa ganit ni. Although, pangambal ni naton sa aton nga mga kapdanan, konsilitahon niyo lang niya ang persa niyo, ang grupo niyo, because wala gani iya siling ko ginabalan ko sa ilang posisyon. Basta you just consolidate all your groups, forces niyo, kaya tibalokan. Diri nga sa angot-angot sa ulihi sa katapusan sa filing na sang aton nga candidacy. Now, since ka karon sa hapon, after sang mass sa udto, mo nang pag-file sang iya sining o pag kadto na sa COMELEC ni former Congressman Albi, ma-attend ka man to karon, sir? Maupod ka man sa misa, upod siya? No, sir. I will not. Wala man ako siling ko nga although anybody or everybody is invited to come.
Isa man na pagpabalo sa aton sang aton ng mga amigo dira sa grupo, but I leave it at that. Sige, ara lang, at least somehow gasoline ako yung daan sa tuanay pa nga kung if in case Albi Benitez will decide to run as mayor, I will support him. Klaro na kayo, yes, para sa aton ng mga tagpalamati. Aha. My commitment to Albi Benitez is so kumpirma ko na sa publiko. I see. So anyway, wala tonta ni Todd kay nakabudlay man nga i-preempt kunano ginman kay way pa man siyang declaration or formal nga announcement no from former congressman. Now nga nagatrabaho pa man siya as provincial consultant especially pag-away sa COVID-19. Initanan speculations unless otherwise nga siya mismo ang maghambal sa in public kung ano gid actually ang tuyo nga matransfer di siya councilor. Yes, that is correct. That is correct because he is also keeping his cards close to his heart. Okay. Ang inambalya lang niya nga option available. Duwati inang open ini siya for any possibility. So damo lang galing ang mga siguranon ng mga spekulasyon na nagaginawa abi. So but then again it is good at least somehow ginasigulan nun kag pinahambalan. I see. Among malang man dapat sa politika ya hindi kabalo ka ini nga mga lihok kung ini nga mga bagay kung isa. Since yung tao basta politika namit giman isumsuman sa kape kadaga. Hindi gina madula ya sa kapihan. Sir mo actually kay inas kapihan aga pa. Amo na nang ginaistoryahan. Damo gani nga munod niya ti si Councilor Jun din ni siya dapit kay hindi naman siya pwede sa pagka-councilor. Di ni siya ibutang ni kumadayon giban si Kung Albi din ano nga posisyon ning iya. Balo ka sir akwan inang basta ang ako lang yan ayo ko sa ilang leave some for me if in case na I will decide later on kung sino man abi kad kung ano man. Okay. Na hindi ya siling ko bugkos bala nga bilog but kaya ko yan nagpabalo sa aton nga grupo. Aha. I will support Albi or Congressman Karap if they will so decide to run. Ti kumadayon ni butang tabi no madayon kag mangin part kada sang team nila for sure mangin part kag ida. Kung ang piak ni iyan ni Mayor Bing Grupo Progreso Tribo Pulahan ano yan ang tribo no yan no? Kadamo nilosan ka budlay kayo paiti ka Galing kit hindi na lang pag-imuno nga daan kay basi kun hanuton ka na bla umpisa kro now? No sir sa liwat very fluid. Aha. Damo nga mga pinaristaris na daan nga makita ta damo lang nga mga kombinasyon topsy-turvy gani pagtanaw ko but at the end of the day ang ayo ko lang yan let me decide on whom to support later on. Whom to support wala ko yung nagambal nga ako gid. At whom to support but rest assured that if in case Alas 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Pati ka basta politika ya tat ang tawo. Damo dayon ang sus sa Facebook subong timprano pa may gambal na solid kami, Grupo Progreso kami, Tribo Pulahan kami. Siling ko ari na amo na ning sadya may nagkomento isa nga sing una kita ko ara sa grupo ni Mayor Bing siling niya ikaw ya manog ka. Ara ka na nasa piyak, litrato mo kita ko, manog ka. Ay, sadyang politikano. Ang pagkaamiguhay, ang iban nga mga kumparihay, ginabalik ang kandila because of politics. Grabe, bisan magutod, bisan magamay tanan, gagagubang relasyon because of politics. Councilor, ara ka na? Ay, nanuto na, utod do. Ginapasikto talang siya do, nadula si Councilor. Karami patutani. Kaya may mga sugpon pa kay actually kahapon. May mga special to siya nga may mga gin-raise man sa ila special session. Kagahapon, singki itong debate nilang duhaw ni Councilor Archie Baribar. Kay may mga point man itong gin-raise. Siya kag may pilato siya nga gindala mga concern IPM another thing, no?
Siling ko, ikuan lang ni Anay, no? I-set aside na lang na yung politika, kipasposten na lang kung anong matabo si in the coming days, Councilor. Yes, sir. Amo mo lang itong akon, sir, no? Nga, ako yati, when it comes to Albi and that Kongkarap, nagpabalon ako yung daan being more senior din na yan. Pero sa sibal naman nga bagay, yati siling ko, iatag nyo naman sa akon to decide. Oo. Ate, sige. Anyway, tell us, kahapon do may mga gin-raise ka to nga mga points sa inyong sesyon. Number 1, party sa IPM. Number 2, ano itong tabo sa inyo ni Councilor Archie Man? Report ka ni Axondale do inita ito ang debate nyo. Party to sa, I think, party to sa abstention. Abstention bala sa kwan? Sa pag-abstain nga luyag may muon. Nga daw sa uli, ambot na settle gimanto. Kaya ang pag-intindi ko daw, why bala mag-insindihan na ilang ang inyo may liwas lang kaya ang gusto mo agali atong why pa ma-implement nga runong yung ginhatag nga pagpanapas ang kahoy nga why pa ma-implement to mo to ang decide ka tani nga i-abstain to pero do nanong tabo sa to kapon, Councilor? Okay, okay, thank you, sir. No? Sa unang beses sa IPN, yati, naghatag man ako sa akon affirmative vote sa ratification sa kontrata with IPM. Kay tungod siling ko nga nabutang kita sa isa ka posisyon na wala kita sang recourse or choice kundi aprobahan kay sino pa abing mga kot sang aton basura. No? Kay klaro kayo nga ang syudad wala sang kapasidad kag wala plano. Okay. Kung mananggitan abing madula ining kontrata o kung marinig ang obligasyon sang howler sa aton kundi ipasayan naton ang obligasyon sa maton ng mga barangay na para sa aton gani hindi man kataplay. Okay. So subo na kayo. So okay, aprobahan gani proti liyog ko nagpangabay ako sa IPN kayo hanyo kag pasaka-sakaan nyo man ang inyong efficiency, collection, performance kay tungod nga kung hindi natin pag-imuon, lata git siling ko kag panos git ang syudad sa Bacolod. Atong sang nagbigat ba lang metro pa na 3 ka bulan nga nagpanimaho ang syudad sa Bacolod kay wala kita gali alternatibo. Wala kasi gali plano kung mananglitan abi nga kontakton sang kontraktor ang amo nga pagpangakot. Now, amoy nang pinakamasubok git kiti kumpirmado na banwas ni Attorney Silito Bayatan sa pamangkot ko nga mga pamangkot. Naumahin naman sa amon niya sir ni Councilor Archie Baribari. Well, kuan na lang ko, nasubuan lang ko because personal letter niya ni Consiel Gamboa. I dare you accept, duwa lang man ang butangda, accept it or not have it noted. That is my own personal sentimental position. Now, okay. The issue of being, kung sabihin na pamangkot niya na ang nagligad, ang natabo, hindi na natin ma-undo. That is correct. Ang buot niya silingon ni Consiel Gamboa, ang pas, ini lang mga runong na dinhatag na namon before na wala pa na-implementar. O kung wala pa natin na pang-utod ang tao, okay. ang tao, ang kahoy, amo na yan ang buot pa silingon, di ano mo pa ito kayo na-utod na to. Kuan bala common sense. Di ano mo tao kung na-implementar na ang kontrata. No, definitely, common sense dictates that you will even no longer into that. But I am actually referring sa mga kahoy bala nga wala na pang-utod. Kung naman mo, sir, na 27 ang nautod. Okay. Tapos may dilim pa nga mga siyam kabilog. Amo na yung siyam ang buot ko silingon. Kadugang pagkit ng mga kahoy more than 3. May harap pa sa kahit ng mga 300 sobrang ng mga kahoy nga ululot nila. Because nga natagaan na ini naton sa permit o kontrono. Okay. So mo na yung buot ko silingon, klaro na siya. But anyway, feeling ko, personal lang ini naton anay nga sulat. Kaya tungkol nga hindi ko gusto bla sa art, nga ibutang niya pa mo sa alang-alang. Kung ano man yung posisyon nyo, pag tumo nga nag-suggest sila sa akon sa art, which is a welcome suggestion sa aton, nga ma-file ako resolution for reconsideration. Okay. Dasol si Mana nga i-kuan namon, i-manifest ko ang abstention pahin sa runong nga ginhatag na hinamon
Okay. sang nagligad ng mga inadlaw nga So- wala pa palayan na implementar. Mhm. So matabo sini next session ninyo maobra ikaw sang isa ka resolution nga ang punto nga ang content sini is to is a motion for reconsideration sa DPWH nga hindi na pagdayunon na lang mga nabilin ni nga schedule nila nga talapson di nilang pagsigihon na muna. Yes, sir. Nga natagaan man ni namon Rono. Okay? Amo na siya. Amo na iya ang punto ni Consiel Gamboa. Okay. Na may ara na kami pilat na ka Rono ang ginatag na mo. Kaya palo ka, sir, ang Rono before the fact of the actual casting mo, before the act of the actual implementation sa project. Mhm. Dumduman mo nga ang Rono nga ginatag na mo sa pagpangutod sa kahoy sa nagdigad pa ng November na mo ginatag. Subong lang nila ginuka sa Abril lang. Okay. Yan. So may ara na kami nga Rono sa nabilidad nga ginhatag mo wala pa nila na implement. So salbaron na lang ito nato nga gawon nato nga ang tato ng pagpangutod sa kahoy. Amo na yang bot yung silingon ni Consiel Gamboa. Okay. So, So, at least do may suggestion mo to Councilor Dindo nga mo to ang imuon mo na no, by next week. Yes, sir. I will do that. Kaya again, ginispikar ko sa grupo na dinarespeto ko ya. So, iyan na, personal ko lang yung nanging sentimentos. Now, since you advise me, kaga I feel nga basit dan man ako nila, Mm. pasulod ko. Pasulod ko ang ining nga resolusyon para Aha. buto-butuhan namon. Normal lang na iya sa mga debate, kag sa mga sesyon, normal lang na iya kung kaisa. Kapin pagig kung may ginuduso kadang ordinansya, nga damo ang nag-question, damo ang mga kwan, nga may normal lang na may taasay tingog, amo gid man na iya sa korte, gani sobra pa na da, di ba? Yes, sir. Ako I conducted myself in a very statesman-like manner. I did not resort to maloka kung kaisa, kung madalak sa emosyon mo, balikan mo man sa isa man kay-insulto ng mga tinaga mo. But Okay, kagapon ang nabatian ko to kadong gintawag ka si Poncio Pilato mo. Correct. That is correct. So, very uncalled din na siya. And it is an insult. And then, so therefore, nagsaka ang tingog ko, but I apologize to the body. I personally apologize to Councilor Baribar. But you know what, kung kaisabla, kung maimpito ka man, you are tempted to throw in ang insulting words. But I did not. I refrained myself from doing that. Okay. Kay isa ka mainit nga diskusyon atong natabo. And I let it pass. Sa pabayin na lang to, sir. At least sa Gani man. mapasulod na lang ako sa isa ka resolusyon. Aha. Why na lang to, kaya ginbaton man nilang ako nga apology. Vice Mayor LC Familiaran accepted my apology. Okay. So at least kay ang guabi sa sugilanon sa publiko singa kay abi mga members sa council da sumungdo mga hugas la kamot bangon sa mga naguluwa lang nga reaksyon sa public which is not actually ang purpose nyo nga ang amo naghihimuon. Yung hindi butang balon nga manghugas kamot na ang council kundi tingwaan nga maingagaw ni kag siguro lesson learned ni siya. Sir nga basta magkahoy ni di talang paggustuhan bisan for project ang project why naton ginakontra na kay for development pro development kita mo di ba? That is correct, sir. That is why siling ko nga ili na that is kung basahon nila akong sulat, they will understand. And yung folk na basahon nila. Pero ang tinutuyo siya ni nga natabo na ang natabo. Ang aton na subong nga gawon na masalpar na to ng sobra pa 300 ka mga kahoy na plano lulutyon man sa DPWH. Ikaduwa, may klaro nga mensahe sa aton ng mga national and local officials na ang tao nagabantay. Kag nagapanilag, kag ikatatlo, hindi po silingon na progressive development that's necessarily na dapat at the expense of the environment. So, ini tanan-tanan tanwa, amoy yung nga aton nga leksyon na nakuha. But, tanwa siling ko sa ilang ining abstention, klaro ka, yes, Sir Art, na hindi kita, wala ko yan nag-question sa legality, kag ang purpose, kag ang intent, plus ang sining nga project. But try na siling ko, abstention lang. Not an objection. Okay? National Government Infra Bill Program ini sa ating national government. Okay. Kadua, siling ko, continuing abstention sa tanan-tanan siling ko nga mga resolusyon nga wala pa ma-implementar.
kay tungod nga hambal ko nga wala sang legal basis kita nga pangayuan din kita nila sa ko sang resolution of no objection na wala man gani may nagarequire sa aton. Okay. Wala sang lagi, wala sang order, wala sang ordinansya. So nga masagad pakitayagad hatag sa Rono. And so therefore, amoy na banwa ang ginapabalo ko sa aton nga mga kaugdanan. There is no legal basis, wala lang nga pangayuan kita nila sa Rono. Okay. After all, ini nga Rono is only ministerial. Aha. Wala niya unto. Ministerial lang niya. And so therefore, siling ko nga kakaso na lang ini naton kung tanin ini pagpangabay sa aton sang Rono ni. Aha. So wala man may nag-require sa aton na maghatag kang amo nga resolusyon. Sige. So, good luck. Lantaon na ito niya. Gagawin party politika, keep us posted para may baluan. Taman siling ko ganining may nakin na settle na patch up nila ni Councilor Archie and the council, asang bading, at least may mga apology, ginbaton man. Pero siling ko, pag abot sa eleksyon ni kampanya, kung nali magpapili, kabla si isa ka posisyon, kag siling ko punso pilaton, ni ba siya mong blay address sa imo, kabalo ka naman damo, manog kakak ang grupo mo. Kay hindi ka na nabot kong balon, sir, ang iban, kita mo nag-starring sila, kay kung ano itong ginagamitan, bla sa matinaga, nga ang isa ka kandidato, do hindi niya sa issue, kag kung ano ang programa sa kandidato, kundi kisa ang label, bla, ang mga ginatag sila, ginatawag sila, bla, depende, yan ang, kabalo ka naman nakapin, pagid kung may ginagamit sila nga manog waragwag, bla, sir, na mo nang delikado mo. Tutulukon nila, sir, I am trying to protect the institution. Kung ano ba ang limitations, kung ano ang function, duties of the Sangguniang Panglungsod. Okay, okay. Hindi nga, tungod nga dinadipinsahan pa. Alas 8:34. Todo lang ini nali magabot ang kampanya ni magpapili is Councilor John sa isa ka posisyon. Siling ko, kung may ara mga may mga kwan sir, you were saying kay na? Oo, yes, sir. Siling ko dinadipinsahan ko ya ang institusyon. Now, ikaduha, in fact, kinakonfront ko gani ang issue. Why? Because forward-looking kita. Wala ko, even if you review the transcripts ng aton na diskurso sa nangliligad man ng mga semana, I am actually trying, in fact, even to confront the issue nga kung sa diin, pwede pa ni naton masalbar, something that we can remedy of. So, wala kita nagapalagyo sa issue, kag wala man kita nagapanado sa issue. Okay. Hindi gina-confront naton ang issue na no such untoward incident in the future will happen again. Amo na yan. That is the wrong terminology. Nga kung sa diin, nagapangugas kita, kag nagapalagyo kita sa issue, no. I am, in fact, padayon nga ginakonfront ang issue nga kung sa diin, ga-presentar kita sa mga remedial measures nga wala na sang kahoy ang mga mautod. Okay. Diri sa syudad sa Bacolod. Yes. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Good morning. Salamat din, sir, kag mayong aga. Madamang salamat. Kon malang kabalo ka si Councilor John, actually may harap pila ka mga supporter si Mayor Bing kundi hindi taton ay discount no ang posibilidad no kag subong ang realidad abi ngati may mga program ko isa sa radyo nga ang pareho kay Councilor John may mga ginatawag na siya may gina-address siya hindi ko lang galing ma-mention yan okay hindi may pila ka mga nagaprograma yan lain yung apelido ni Councilor John mo hindi niya gambuwa siling ko ining natabo sa sesyon lain sining ko pag-abot sa kampanya ni gamito ni siyang tablado blasang ibanda kag imbis nga John Gamboa basi tawgo naman si Councilor John nga Punso Pilato blasang konsiho pero at least na settle na tuwa sila ni Councilor John na istoryan na to why niya tuyo nga pangugas kundi salbaron tiyan mo to nga may mga suggestion hindi na pwede ang abstention or abstention lang dapat nga may aragid sang resolution nga ipasar tiyan mo nang himuon niya by next week tiyan mo na yung beauty sa politika man sa politika ang number one requirements nga makatiner ka sa politika no kag baka sustiner ka kinahanglan medyo may kabal ka di mo kabalan kabla
no? Hindi kabalan nga way ka nagiduya, ya kundi may kabal ka sa tanan nga isyo sa imo. Number 2, bisan ano man nga waswas sa imo da, hindi ka magpa-apekto. Amo niya ang strategiya kung isa sa politika nga kung gusto ka dunuton sa kontra mo, sa bisan hindi gani husto nga isyo, tinormal ina ya. Iniblaban tayo, no? Pag-abot ni sang kapin pagid magkampanya, kung ninali, tuon may baluan ta na, kay subong ti kipi-kipi ni way pa ni subong inakuay, gid sino bala mapapili. Sino gid balang interesado sa posisyon, pero at the end of the day, pag-abot sang Oktubre sining nga tuig, hindi sila mag-file sa COC, hindi ka na nakapalipod, no? Mabalaan ta na gini, maplastar na gini, kung sino ang makainkwentro sang Grupo Progreso. Na amo nang klaro da, kapag abot sang eleksyon o sang filing sang COC, by October, sigurado maplansya na ni sinugid ang mga desider nga magpapili diri sa Bacolod City nga magainkwentro sa Grupo Progreso. Amo na mga balantayan, ano nga grupo ang sapyak ni? Kung ginatawag nga tribo pulahan ng kay Mayor Bing, ano niyang matukod nga grupo sa piyak. May kasiling nga United Opposition, ti sa ima nang yapon nga mga politiko ni di. Amo man lang ni yapon nga mga individual kag mga supporter in the last election, may nagsulusaylo man. Tinormal na iya because amo na gani ang beauty kung nga may ara eleksyon. Kay sa tutuod lang, kung partido politika, daway naging man loyalty mga kandidato subong sa partido nila, di ba? Kay mas damo pa ang loyal sa DMDT nga partido sang sa political party nga naga-exist. Ang mga political parties ni kundi may ara sila sa mga vision, mission, ang ilang ginasunod kung kaang nag-intra sila sa politika, sa sina nga partido. Inaso mga thinking dula na nas politiko. Why na sila tiner sa isa ka partido because nagapati sila nga munang maayo nga partido nga para magkahatag sa maayo nga serbisyo sa tao. Why na iya? Sa tutuod lang, ang gina-consider subong sa mga kandidato, mga politiko, kung sino ang partido nga damo kwarta nga makasupport sa ila kandidatura. Di ba? Why na iya? Why na iya inang ginaistoryahan nga partido ko? Amo ni. Why naman na sa prinsipyo sa partidong iban subong nagatindog? Ilang taon lang bulsa sa pila ka mga miyembro sa partido nga may ara sila makuha ka partida. Di ba? Amo na yung realidad. Masiling ka nga maintra ko sa partido nga amo ni kinami ni sila. Singuna yung puerti. Ang Amerika yan ang tawabla. May ara sila Democrats lang to nga party. May ara man sa piyak nga partido. Nga amo na ang nag-aaway lang pati katindog ko iya diri sa Republican because I believe nga mo ni ang makapaayo sa pungsod Amerika. Sila isang Democrat, diri man kuya kay Democrat ko, diri ko nagapati nga mo ning magkapaayo sa aton pungsod. Diri sa aton ya. Kada tuig matyagan ko may nagabata nga politiko o kon nga partido. Pag-away sa mga partido tong lagko nga politiko, sila gid tukod ta. Tukod naman talain naman political party. Kulang na lang sa aton nga may ma-register sa Comelec. Basis lang ko sa uli, basi may Christmas party bla. hindi kay political party. Iparehistro nyo lang niyo ang yan ni Action Marlon Hinubia, ang DMDT party sa politika. Ano na siya? Din mayo dito ta party. Inaya damo, sigurado ining eleksyon, damo na, nga mga member ang ara da, hindi iban mag-ako, nga member sila sang DMDT. Amo nang loyalty kung kaisa, ay sos, nga tutuod sila, actually, nga ang isa ka politiko, sa tiempo sang kampanya, tiempo sang eleksyon, o prior sang eleksyon, tiyang imo loyalty, aragi man sa partido mo. Pero ina nga loyalty sa imo partido dapat matapos na after election because ang imo loyalty after the election ara na sa imo pumuluyo nga mo nang serbisyuhan mo. Kagin butang kada hindi kay para nga mangin hari kay mo ya kag mangin boss ka kay nagsulod kada dapat ya ikaw ya magserbisyo sa tawo.
galing kita inaanad na nga ang politiko siling niya. Bakal ta kasang chimpo eleksyon, sinukay ang hala ka reklamo sa akon. O, nga hala ka na kapugal, nga sang chimpo eleksyon, yung bakal taman ka. Na amon ang culture na ton, nga dapat kultura, kag paminsaron ta, nga liwaton ta, kag kita yung matag leksyon sa mga politiko, nga ang feeling nila, daw sila yung leader, hindi na ya politika, hindi na ya karon ya kwan panggobyerno, kundi panghasinda na yung ila opisyo Kaling ti white at choice no? Ang mga gauyat sa rinda sang gobyerno, tatuod lang, pinilion lang ni. Makilala man lang ang pamilya, and in fact, kung imo uso yun, sila hanon man lang, isa man lang kapamilya kag ugat ang ila ginhalinan. No? Nagilinaway lang na, bangod nga ti sa interest man sang ila mismo, mga handom sa politika. Sabi no, kuan pa lang ni, pag umpisa pa lang ni, may regatsa kunya kulbaan na ni si Mayor Bing, gagawa na mga galamay niya sa social media, gusto na. May ari din nga sa social media, mapabutyag ka lang nga daw kontra ka sa Grupo Progreso. Ari mo na mo, iya makomentar mo, waswasan ka sang hindi may baluan nga mga account sa Facebook. Daw mabalda kaya, kung may mga hypertension nga hindi ka kontrol, base mapatay ka. Tiyan mo na. Ang iba niya kakalipay na mo niya bantay ito. Sino naman itong nagapagkita sang suporto? Ang mga santo, kung ikalyado ni Mayor Bing Santo, nga nakita nga doon ang suportari sa piyak, tapos ka sa social media, hindi kaya paguntatan, galing kay nami mo na. No? Hindi ka man niya politiko, hindi ka man niya kandidato, nami mo na gani gastaring ka man once in a while. Amo ng beauty sa politika, pero at the end of the day, ang pinsaron naton, nga ang makabenepisyo dapat sa politika kita, nga among serbisyuhan sa mga politiko, nga among magapungko sa uli sa pwesto. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events.
At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas, Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan, responsable na pagbalita. Hotline. Katuanda na yung patrol, may ara naman sang persona. Ginlabo ko nun niyo, Litsab Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin? Aksyon art na sa puan ang bangkay isang isa ka lalaki karon diri sa bakanting lote sa area sang Carmen subdivision, barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon art subong sini sa ato sini nga Facebook live makitan mo nga ginbutangan na sa police line ang ining lugar. Sa diin rin naman diri ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 7 by police Captain Elmer Bonilla, and at the same time ang mga katapo sang scene of the crime operatives, no sir. Ari naman diri si Sir Bonilla sa initial sir, may pangalan na kita sang biktima kag kamusta ang initial investigation, sir? Bali, good morning, Action Art. Kagsubong man tatag palamatang Action Radio no, sa siyudad sang Bacolod kag sa Studentan. Bali, ning aga no, mga alas 6, nag-report dito sa station nga may halip na weather. Pagti sang nagpang-usisa din aton mga kapulisan, nasablis naton may ginubong diri nga tao sa sulod sang isa ka subdivision. Kung sa din nakilala nato ng biktima nga muna si Branil Casas Action Art. Ano ngalan niya? Taga Purok Hyacinth ni siya, barangay Purok Hyacinth Street, Purok Pagidae. Ni Branil. Lingan, 44 years old ni yung pangidahon, taga sultero ni siya. Taga sa atong pag-usisa, yung biktima, karelasyon niya ng babae nga gintunaan sa ilang away, sa tigulang. So nga ito ni Suspetsado, amo ni si Wilfredo Sadaba. Amo ni siya ding caretaker sa Siningalute. Sunod sa ito na pag-usisa, na ining biktima kag suspect, may karelasyon ni sa inang babae. Pag ining sunod sa pag-usisa natin, pag inang babae, hindi ko alam sila sa tigulang, nalikit siguro tigulang, ay kuwan pa man guro siya nagsubong man na nagapanggasidos pa ng living partner niya sa tigulang. So, nagkadto na sa diaga pa kayo mga itanutan. Kagabi? Siniya nang wala sa isang aga, nag-awain sila di kay sayang aligasyon, ginunahan niya sa sang biktima ko no lampo sang Busturdos. Kag ginagaw yan ni kay lupog biktima mo. So, nadulog na kami yung panulog. Siguro patay
bahay niya ng biktima, ang ibutong niya dito sa likod. Galing kayo tayo, muna pasado na lang sa isanag ng area. Ano po, ano sa video sang alay niyo, galing kayo short, bigla na focus. Ginubong yan na kapaw, siguro mga titig-anin dita mo. Kung buwang tinin, tabunan niya ng hilamon, kung naglakat niya siya. Sus. Kung nagyahe pa sa kunusaya nga ibay, kung galing lang kayo, pag-report ito na katulad ng kapulisan, ibalik man sa kuno kayo masurinder siya. Kaya kung hindi nakita mo sa darat. Nasa da, sir, more or less may pila ka ang kadalumon nga sa paggalubong niya diri sa kay Brenil, sir. Kaya gani guro ni isa ka kuan, kugada. Abaw. Kung sa Ilsubong, Gawa ang tiilsbo. kaya ito yung kapaw lang, muna kayo mga ganida, katig-ani sa ilang nga doon. Sabi mo, kung yung mga hilamon, dito, tampukan niya, dugang sa hilamon. Para hindi makita nito. Para hindi makita. Galing ito, hilamon na sa mga witnesses ko nakakita nga mo ng ginuba, ubra niya din. So, ang plastada, sir, ay nga biktima, una, puyat ang isa ka 2x2, plano kung tani nga ilampos diri sa suspect, kamo na? Lampus, kaya nga aligasyon, ginampusan sa kuno sang suspect, 2x2 sa likod. So, ang biktima? Oo, may mga pilas mo na dang aton nga suspect mong siya tuhod. Galing ko natin makabangon sa kuno, pag nagkamangking kuha niya ditong iskaling. Oo. Kaya mo nang hanos niya sa biktima. Kagang 2x2 eh. Tutulong ka na, dugo ko sobrang 2x2 kagang iskaling. As estimate, may pila kang kamaon dyan yung 2x2, sir? Labad-labad mo, 2 Tiago ng labaw. Oo. Aksyon na RC Police Okay. Captain Elmer Bonilla, subong siniga pati. So bali ang ginhalinan gini siyang away nila gali kay may relasyon man ni ang kuan ang suspect kag ang babae nga karelasyon subong sa laki ni. Correct, aksyon na art so bali sir kung taon ta nag-triangle ni. Correct. Nag-triangle. May karelasyon Ay, nila sus. bot sa babae na eh. Bali sinilang gid gali ang kagahon na tabo ni. Sir, bali sila na gid nga kaagaw na tabo ni, no? Ganun pa rin mga alas 6 na ho. Alas 6 na. Alas 6 na ho, sanag. Pero Sanag after niya na. himo na committer ang ining krimen, sir, ang hindi suspect, balik pa siya na sa iyang ibay. Kuha niya ko naman may suki lang ginadulong kadaga. Matuyo man sa ko naman surrender. Galing kaya mo nung daw kadaga ginadulong yun na iyang suki. Pagbalik niya dito, ari naman siya di. Ang pangalan libat sang suspect, sir? Ang suspect, si Wilfredo Sadaba. Wilfredo Sadaba, pila edad, sir? Sabada. Sabada. Wilfredo Sabada. 73 years Uy, ang pangitao. may edad na. Hindi ko mapag-gross pag yung lawas ni tatay niya. Pero ang biktima, 44 years old ang pangidadon sa biktima. Okay. Ang alam niya si... Si Branil Casas. Branil Casas, aksyon na art si Wilfredo ang suspect. Sir, suspect arrested na. Parin sa patrol po. Patrol. Action Alvin, bali ano ning kinamatyan ni siyang victim? Labo niyo kung lampos. Sir, ang kinamatyan sa victim, labo lampos. Sir? Lampos na. Lampos. Wow, ginlabo na, ginlampusan pagali. Aksyon na art si Police Captain Elmer Bonilla. Okay. Ari ang suspect. Kaya ang victim gali kay na nagkadto to ang purpose iya mga ngayo siya utan. Oo, yes, aksyon na art, no? Uy. Ang purpose ni nga mga sang Pila ang edad do sang bayi nga ginaawayan nila gani? ang edad sang bayi nga inaawayan kay ari diri ang alleged live-in partner, ari diri, no? Ang live-in partner. Ma'am, ikaw ang live-in partner ni Brenel, ma'am? Oo. Anong pangalan sa ganit, ma'am? Virginia Canonoy. Si Virginia, aksyon na art na umali. Anong ganyan plastada? Nag-away pag ininduha galit ni? Oo, anong plastada? Anong nagpangutaan, nanguhautan ang imong living partner ni si Brenil? Di ako. Ikaw nang Nakibot ko nga nagsulod sa dirao nga ginampusan niya ang tigulang. Si si Alfredo. Si amo na hindi awat ko sila nga duha tani kay para bala nga hindi sila mag-away. Nason ang atong si Daniel na ginapusan na namang tigulang mo.
Pudyo tayo sa bato. Hindi na ko makapalapit sila kay naigo ko sa bato, naglikaw ko. Di amo na, ang tigulang yan na impito na guro, na bisigiya lampos. Di kamang naman ang tigulang mo. Bali, ang natabo diri ang tigulang ining si Alfredo. Alfredo action na art. Si Alfredo ang man siya gindampusan una sang Atong 44 years old. asang do. Oo. Gindampusan niya ining si Alfredo sang Ang kaodos ko dos. sa likod. Sa likod ko sa tuhod. So tapos anong tabo nagbalos ining Malos dahil lampusan niya man, sinagkamang na ang lupog. Ang iya pala si Daniel na, nagkamang na. Yambal ko, tama na na. Ay, naghalin ako kay Yambal ko, tama na na. Ay, hindi niya pagbuaan na lang na sa. Si, gid ang, masupog, gid ang, mo, 44 mo, mapatso na gid ang tigulang. Si, ang siguro, ang tigulang, guro. Bali, Action Alvin, ini siya, kag ang tigulang, ini interview mo subong, una sila ning libin. Wala ko kabalo nga, sir, may ispading sa sulod. Sino may ispading? Ang gulang. Ang tigulang. So bali una gindabo niya ni. Wala pa sa ginlabo, una, naglampusanay pa sila. Dason, siyang huli wala na sa inog, pudyoton bala. Yang mo nga kakita sa ispading, ginlabo yan. So, gusto ko lang klaruhon, ma'am, ining ikaw, kag ining nga tigulang ni, si Alfredo, may relasyon ka sa una? Na, pero wala na kami subong, gabulagay na kami. Bulagay na kami. So, sino subong ang imo ka relasyon? Atong bala ang lupog bala? Aning lupog? Nga si Branel? Ay, na siyang, lupog ng isa? Lupog gali ni si Branel? Na-stroke na kami. Na-stroke na ito. Na-stroke. Na-stroke siya. Siya na art, na-stroke gali ni siya. Ang 44, amo to gali nga do, why siya may imo, to siya may edad na, kay may kwan man siya. May problema man siya gali. Correct action na art, no? When siya siyang may mahimo, kay may problema man siya gali sa madugay ni siya nga na-stroke, ma'am? Oo, mga kaapat na na-stroke. 4 ka beses na siya na-stroke. Pero madugay na, may pila na siya kabulan. Oo, ang pawan sana. Ang pawan naman sa. Okay. May bata ka mo din ni Branel, ma'am? Isa. Isa na bata nila. Ang suspect kaya may bata man ni sila? Ang suspect kaya, ining si Alfredo may bata man ka mo? Wala. Si Branel lang. Si Branel lang action na art ang may bata siya, no? Pero ini si Manang ni, pero may na siya kakanto da. Bata. Gapangayuutan da sa tigulang? Ikaw pero may ka man kakadto diri sa bakanting alote, kapangayo utan diri sa tigulang? Mangayo ko kay ko wala kami ko isa, magbakal ko bala, bigado man kita bala sira. Ano operasyon ni Minister mo? Ni isang living partner mo, si Branel? Nang una, gapanghimo na sa prikas. Subong wala na kay wala na sa obra kay na-stroke na sa mo. Kaya mo galing sa prikas? Oo, mga design bala sa balay. Okay. Sige. Ano pangalan mo, Libat? Virginia Canunoy. Virginia Canunoy. Okay. Mo, ma'am? 41. 41 ay kabata pagli kay magulang pagli ko siya. Diri na ko sa Bacolod ka. Dara isa sa unhan na. Ito po sa may Panggaynina bala may Garkila. Oy, balik kay si Action Alvin, utod ang linya niya. Action Radio Palapin Standard Time, alas 9:10 na. Action Alvin, ang mga names na lihog karon na, para nga ma-correct ako ano gid ang mga insakto nila nga names. Salamat gid Kana art amuli ang libin na partner. Ang suspect abe ba si may istorya ta da? Oo, si Alfredo kano? Wilfredo. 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 Ano gid yung plastado ka gino nga nagaway ka mo? Yung sa ikalibin naman, tayo nangapi kami da. Dalangin, kita ko na siya sa kapihan. Hindi ko, kapangapi ka gali. Mangapi ta. Yung sunod na sa ako na Saan ka mo nangapi? Yeah. Dala naman kape. Hindi mo balay? Hindi, ara daw. Sa sulod. Oo. Payag. Sa payag. Sa sulod ba siya Oo. Kaya patungkol sa mo, kapangapi kami, sumulod siya. Yung tao na. Hinanot, tipo doon siyang 2x2. Diba, doon siyang 2x2, tumba ko Kamang. Pagkamang. Why na ko choice nga ko na, masitakin ako nilagabong yung likod ko Kita ko ispading, nilabo ko sa tuhod. Ay, tumba siya. Pagkatumba mo itong waswasan ko bitay. Anong ginibaswas mo siya? Ispadingan.
Sa din ang igo niya. Pumilo sa tuhod kag sa batingis. Tumbas na eh. Oo, tapos? Pagkatumbaya mo to na kuhan ko na nga, kupatyon ko lang ni. Kaya kupatyon niya eh. Pero, Sus. waswasan ko lang yung ispading yan. Hindi na mga pilas niya magluwas sa tuhod kag tiil. Liog sa ulo. Winasmasan mo gid. Ispading kasi mo ding ispading di ikaw taga-iyasin eh. Oo. Anak ko gid ko mo ni. Oo, ako na ispading kay na panghilamon ko na da. Nagbas ko lamon. May bagluwas ni gusto ko lang hibaduan. May away ka mo previous o kung dumaan ka mong dinumtanay, nag-away na kami nakamo diri, nagliligad pa. Why? Kung na ako na ya, kahalong lang kung patyon niya ko. Muna may pagpamahog na siya. Oo, pahog niya. Kaya kung man ko eh. Oo. Kung man ko eh, lekso man ko eh, ngita mo ko kung patyon niya ko. Bali gali ang bayi, ang abal ni tatay ni. Siya nagkanto diya eh. Huwag ko yung pangita. Bali ang bayi ni, amo ning sawa niya, talibin niya. Pero may relasyon ni kamusta sa una. Huwag siyang una eh, pila katuod na. Dugay na. Dugay na. na. Kita sa kapihan, siya mo na pangapi-kapi. Kabalo, laki mo tayo, di ba? Oo. Kapi-kapi. Sumunod ba siya? Oo. Ginimbitar yung kapi-kapi, gali. Ikaw gali nag-invite sa iya nga nangapi. Oo. Nangapi ka mo dira sa imo pa yan. Diyos. Kaya anong kamatuod niya nga ginalubong mo pagani? Ang metoda doon, ginalubong mo sa, kaya kung di makita sa isang tao. Tapos, nasurrender naman ko. Nasurrender ko yan. Kaya kung may akong plano nga malagyo, sa atong oras, huwag na dakpon sa akon eh. Nakagto siya sa amon sa kantong pulis, patrol sa Terranova. Pero sir, ang natabo diri after nga napatay mo na siya, ginkutkut mo siya dan, nagkutkut ka danay. Oo. Pagkutkut mo, hindi ko kutin, tapukan ko na to siya. Tapukan mo lang kang, pilamon. Oo. Tumula na yun, tabunan kong mabalik magkapon. Balik ko tapos mo surrender. Kaya pagkabot, nga daw abot sa way oras, katuto siya to. Katuto, araman ko huwag mo kong magalagyo. Nga, ari kagalide mo sang pulis. Oo, ari ko. Di kagidya ka tiner, sir. Di, ito diri man kilingan ko. Oo, pero ang imo balay kaginahambal mo, Terranova? Hindi, gabiyahe ko to. Gabiyahe ka to, Terranova. Oo, pero ang imo balay dara, gidya. Ari di sa hillside. Sa may hillside. Oo, mo yun yung payag-payag ko lang na di. Imo ni payag-payag, pero kasi mo na nga duta na. Kay Milito Kimpo. Bali ikaw kabantay da. Bayaw ko na. Ikaw kabantay sa sinagaban. Oo. Why niya kabataan si Manong ni Iban? Sa, may asawa ni siya na, no? Sir, may kaming kabataan, sir? Oo. May mga bata, taway? Apat. Sa unang mga asawa? Hindi. Sa iya? Ako, way na kami bata, ya. May kamo bata, sige. Pero sa unang mga asawa, ya, may bata ka? Oo. Apat. Okay. Sa una, apat ang bata ya sa unang asawa. So, ang mga sitwasyon, sir, bay ka mga hinulsol sa natabo diri nga pagpatay mo diri kay Branil, sir? Bay ka man nagahinulsol? May paghinulsol naman, sir. May ang isa ka sa paghimo sa mga krimen, may pumiro hindi ka maghinulsol eh. Ulihin na lang na nga matapos na lang pagbistigasyon mo. Hinulsol. May pakabot siya sa Terranova. Mapinsan ako eh. May inusulan na ako ng natabo. Pero yun mo nang kanyang sa akong sarili. Pero pwede na gani edad mo mo, sir? 73 pa lang. 73 pa lang. Pero pasik pa, no? May bisyo eh. May bisyo. Alfredo, ano apelyido mo, di ba? Wilfredo Sadaba. Wilfredo Sadaba, 73 anyos, actionar. So, sir, thank you, sir. Actionar, grabe, no? Wilfredo, umani ang na-aresto sa mga kapulisan. And sitwasyon diri subong aksyon na art. So, bali hindi galing nga mga yuutan. Kung nakita ay sila nang agaray mga pikapi. Yes, amo na aksyon na art. Kaya aga pa man mo. Tigaling ka siguro na sundan isang live-in eh.
Basin na sundan sa libiin. Yes, action na Arto, bali subong ang nagagawa nga magluwas nga nagahambal as initial nga mga yuutan pero nagagawa ya nga ang victim naghaga o ining nagginhagad sang suspect ang victim nga magpangapi. Okay. Ari naman diri si Kapitan Boy Pico action na art ko anto man sang reaction bi gamay. Sir, gamay lang nga reaction sa natabo diri nga pagpatay sang 73 years old sa isa ka 44 anyos. So, balik ang gintawagan ako sa Purok Sherman, sa Purok Brandil, no, may isa ka tao kung nga ginlubong nagagawa ang tiin, no, pagsulo sa informasyon sa Purok Sherman natin sa akon, nga nagmay pag-ilinaway, nga nabatian ng mga katupad balay, no. Amo to, pinamangkot ng Purok Sherman, kung bala may pulis na, kaya may mga pulis na din. Kaya mo to na pagsulo. So, inform ka una gali itong mga Purok Sherman. So, sa Purok Sherman, gintabalo sa Purok Sherman, na dili may nakita na ginpatay nga ang tail nagwa. Is it the first time na natabo diri sa imong barangay? Or may ano mga previous? At kung may mga previous ng mga kaso nga pareho sila yung mga pagpatay, may alam mo diri sa barangay. Pero iniya daw kami, love triangle. Pinasahi ni. Pinasahi ini kay love triangle. So, sige sir, salamat. Action na Archie, Kapitan Boy Pico. Nagapati man siya, no? This would be a love triangle sa isa sa mga anggolman, the same sa mga kapulisan sa idadong sa police station. Klaro na ginman nga love triangle. Kahit Yes, siyempre, ang nagsaysay to mo itong mga kuan mo, ang bahay mismo nagambal Although nga butang taway, naginman sila yung relasyon sumong sang may edad di kang nga suspect, pero siyempre ang live-in mangimon gilang na nakita kang nagkadto kato sa bakante nga lote. Gani man aksyon na art. So amaning nga sitwasyon na diri aksyon na art. Karon nagapabilin nga ginabutangan sa ara gyapon ang police line that nga hindi kita pwede makasulod sa lugar sa bakante nga lote nga din diri aligar nga ginlubong ang ining 44 anyos nga si Branil. And base may pinaka-latest pag-diri action na sige, consolidate lang karon dugaya. Yes, action art, no? So maning sitwasyon na diri sa area sang Carmenville subdivision. So with action na nani. By the way, din ng Carmenville magi man? Likod action na art sang Robinsons man silingan sa may Alihis. Robinson sa Bansilingan, Alihis man. Sa may Alihis Road bala, sa may Alihis Road, kung ara ka makita mo ning Robinsons Mansilingan, kung pagkato pati. Oo. Dira sa likod. Sa likod lang siya. Sige. So, daw, antis ka bala, no? Liko sa Mansilingan. Antis ka magliko sa Panaad Mansilingan. Okay. So, amo ning sitwasyon na diri action na art. Good morning na kay Action Jean. Monitor man sa action din siya dito. So, diri sa area sa Mansilingan with action na Nani Kiraw, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Ayos Sige ang mensahe karon dugay-dugay pagbalik to kasi may ngagaw to pa ning iba no Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong... Ay, kadasig at tiyempo na ton. Sorry, gid, kay bangod sa isang insidente. Ang iban nga ma-update na ton, karon lang sa Aksyon BBB program. Kay Ma'am Elizabeth Malagagamala, good morning. Jubal Trinidad, Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Amerika. Nausubong watching siya from Viva Las Vegas. Okay, Greg Gustiniani Puertas, good morning man. Ara siya sa Quezon City, tamewe lang South Toms, Barangay, sumag ang pamilya Puertas. Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Ginatame si Efrain Grijaldo Sr. celebrating his birthday today. Gerald Hermino, good morning. Barangay Villasol, Bayawan City. Uy, monitor sila. Radyong ginapamatian na to. Atag kita kuno sa Barangay Villasol, Bayawan City. Ani Bermeo Tanhusay sa Caloocan, North Caloocan siya monitor. Iba Gradis Baterna. Good morning man kay Rochel Evangelista. Thurs Vergara Sancho. Siling niya, happy birthday both of you kay Irene Bahuyo kag Vergara. Okay, birthday gali. Halin kay Tita Terry Sancho. Sige. Erwin Gonzales. Niya basta pangayo laban sa balda kontra niya tumandok. Wow, kay Dri sa Bacolod ni Babes Navarro Ortalis Baligwas. Nonoy Andan, Iba Gradas Baterna. Thank you. Christine Minyes, Villalobos, Corazon, Villasis Gayo. Good morning man, Aluha Malich, Nilda Guanze, Rimar Gicano Haliasgo, Alin Louis Himotea, Ricky Sireno, Giselle Franco, Noel Amar, Mila Javier, Alunan Suset, Noel Amar, Maria Co, Chris Kerry, Paul Javier Tanatan, Monit Gabuan Inlao, Maria Lisa Denisa, Andrew Juanites. Oy, good morning. Monit Gabuan Inlao, Angelisi Polye, Lourdes Villazon, Jomi Loberos Ponce, Rosalina Ariliano Espadero, Amelia Irad. Paringli po nga, kay Chupoy Magwano, good morning. Paper Parsley, Human Lomina, Bia Jonathan, good morning. Bat Joe Bats, Mark Anthony Anlap. Good morning, Cash. Thank you for listening. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, tag na puro ka pesos lang ang kada capsule, pero
Arisis ang team. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.